Yan ang magandang magandang araw mga idol Luzon Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW sa ating pong mga kabisnes at mga kapapi Mapagpalang araw po sa inyong lahat Ako po si Taong Gala Welcome po sa isang panibagong reaksyon na naman Bueno, ito po mga idol bigyan natin ng reaksyon itong video ni Papa Dins Dito po sa video na ito ay nagsasama, nagsama sila ni Bong lumabas sila ni Bong Ito po may, may pamagat na Bong Bakit excited sa birthday ni KBO Anong plano mo? So, dito mga idol, along the way, habang uh, papalabas sila, ay uh, nagkikwintuhan sila ni Papa Dins. Uh, nagbibiruan sila. And then kumain sila ng burger, umorder sila ng burger, pinakain ni Papa Dins si Bong ng burger, matuloy-tuloy ang kulitan. At ang pinakamagandang punto rito nung tinanong ni Papa Dins kung bakit excited siya o ano nga ba ang gagawin niya sa birthday ni Kabish uh, So, dito ay nasabi ni Bong na gusto niyang regaluhan si Kabisnes ng ulo ng baboy, lechon ulo ng baboy. Pero sabi ni Papa Dins, bakit hindi nila buo? Una, nagpapasalamat tayo kasi itong ginagawa ni Bong, ano po, na pag-alala, no po, pag uh, pagbibigay importansya at pagpapalaga sa birthday ni Kabisnes. Ay isang uh, makahulugan, ano po, na ang isang katulad ni Bong ay binibigyan niya ng uh, ng importansya ang isang mahalagang event sa buhay ng isang taong kinikilala niya bilang ama, bilang kapatid. Napaka, napakagandang punto yan kasi ang katulad ni Bong ay nakikita natin yung pagiging maalalahanin sa mga importanting araw. So katunayan, uh, ulo ng baboy pero Parang gusto niyang bumili ng buong lechon. Ano po, ang kanyang iririgalo. Sabi nga ni Papa Dins, uh, doon tayo bumili sa, sa Maynila. Ga, igas mo na lang, gasolinahan mo na lang ang sasakyan ko. Ano, at, uh, so, dito nagkasundo sila. Pero ang isa sa pinakamagandang punto ay nung tinanong siya ni Papa Dins na aside doon ay ano pa. Uh, dito, nag-inject si Papa Dins. No? Simpleng pamamaraan ng pag-i-inject ni Papa Dins ng nang guidance para kay Bong which is naging acceptable para kay Bong kasi sinabi agad ni Papa din alam mo ang pinakamagandang regalo na uh, na pinakamagandang ibigay mo kay Papa ay ang iyong tuloy-tuloy na pagbabago So napakagandang timing yan 'yung sinasabi natin na the right timing kung paano mag-i-inject ng intervention para kay Bong para mas lalong maunawaan niya kung gaano kahalaga ang isang bagay na nais mong ipagawa sa kanya. Timing 'yan. Talagang napaka-timing why kasi ang point of entries ng mga araw na 'yon is nasa kay Bong. At since si Papa din ang nagsasabi dito sa bagay na 'yan, maluwag na tinatanggap ni Bong. 'Yun ang tamang timing ng intervention. So nung sinabi niya na ang kailangan dyan Bong, ay ang tuloy-tuloy mong pagbabago. Magiging masaya si Papa kung ma makikita kang tuloy-tuloy na, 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 pagbabago. Which is, nakita natin sa mukha ni Bong, na-internalize niyan, doon pa lang nung ibinagsak ni Papa Dins, itong simpleng, uh, kumbaga intervention, ano po, na ginawa niya para sa buhay ni Bong, na unawaan niya. At, uh, nung pina pinaalala din ni Papa Dins sa kanya na Bung, alam mo kasi 'di ba pag nagkamali ka isang pagkakamali mo lang o sa ano sabi ni Bong hindi derecho na derecho. so alam ni Bong alam ni Bong kung saan siya patungo kapag nagkaroon siya ng pagkakamali kapag naulit muli ang pagkakamali pero dito sinubok pa rin ni Papa Dins kung kung ano yung kanyang uh, estado ano po Kumbaga sinukat ni Papa Dins yung estado ng kanyang uh, paninindigan. Kaya sinabi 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 ni Papa Dins na uh, papano? Uh, papano mo na sabi? Sabi ni pong kasi hindi na ako aalis. Sabi ni Papa Dins hindi, hindi pwede ka naman umalis eh. Pwede ka naman umalis. Sabi ni mo, opo, pag may kasama. Pag may kasama. Pero sinabi ni Papa Dins, kumbaga sinusukat ni Papa Dins, ito itong pinakamagandang ano eh. Yung ina-apply ni Papa din yung high, highest thinking skill para kay Bong, para masukat niya. ina niya si Bong sa mga tanong kasi nandoon ang point of interest kay Bong. Alam niya on that point, makikinig si Bong eh. ba? Uh, diba? So sinabi niya, hindi pwede ka naman umalis si Bong eh kahit walang kasama. Anong sabi ni Bong? Hindi, mas mainam na yung may kasama kasi baka matokso ako. So dito, mahalagang indikasyon ito na itong daloy ng kanilang usapan, itong mga mga pinuntong ito ni Bong ay napakagandang indicator na una aware si Bong kung ano ang mangyayari sa kanya kung nasa labas siya na nag-iisa lang. So sigurado, ibig sabihin totoo ang ating mga totoo po yung ating mga analysis noon na kapag nag-iisa si Bong, may mga lumalapit na mga tao sa kanya upang alukin siya para bumalik doon sa bisyo. So, aware na si Bong doon. Sabi niya, ayaw ko na para walang, ano, walang problema. Ito ang pinakamaganda kasi at least napapanindigan ni Bong sa sarili niya na hindi na pwede niyang gawin ang mga bagay na yan. Una, siguradong may paglalagyan siya. Nasa isip niya yun. So, hindi na dapat ulit-ulitin. Ano? Hindi na dapat pasita. Kasi kumbaga, kumbaga sa ano, kailangan pa bang i-memorize e yan. Pero napakaganda ang pasok ni Papa din si yung pasok ng pagpapaalala niya kay Bong. Kasi nga, sabi ko, kapag ang isang point of interest ay nasa tao, yan yung panahon na makikinig siya. So this time, ang point of interest ay nasa kay Bong. Anong, anong bagay ang nakapagbigay ng point of interest kay Bong sa usaping birthday ni Kabisnes? Right timing ng pag-uusap and then at the same time, paalala para sa kanya. So dito nakita natin, iba na talaga ang pag-iisip ni Bong. Mayroon na siyang, kumbaga, nasa puso na niya. Kaya lang, aminado siya. Aminado siya na hindi pa siya istivol. Kasi sabi nga niya, hindi pwede kapag mag, nasa labas ako, delikado, baka matokso. So alam niya na mapu, ma ma marupok pa rin ang kanyang estado kapag nag-iisan siya. Ang pinakamaganda lang this time, kasi tanggap niya kung ano ang nararapat gawin. At alam niya na kapag nandyan siya, nagpapasakop sa loob ng kabisnes, ay maganda ang magiging takbo ng kanyang buhay. Well, congratulations. Kung babasahin natin ang mga comments sa baba, nag-uumapaw ano po ang tuwan ng mga followers. Puno ng positive comments na natutuwa sila sa pagbabagong ito. Pero tulad ng sinasabi natin, mga idol, pare-parehas natin mahal si Bong, kailangan natin ay tuloy-tuloy na ipagdarasal siya. Ang kagandahan dito nakikita natin ang kanyang pagbabago sa pamamagitan ng pagkilala sa Panginoon dahil sinasabayan niya ng pagsamba tuwing Sunday. Yun ang pinaka punto na wala sa buhay ni Bong nung panahon na naglalakbay siya sa kawalan. Wala siyang Diyos. At this moment, nandiyan na sa puso niya. Maganda na dahil tanggap niya na may Diyos. Ito yung indicator, ako sinasabi ko, ang mga pagbabagong ito, maniwala po kayo. Yan ang magdadala kay Bung para makita na niya ang kanyang inaasam-asam na makakasama habang buhay. Magandang indicator. May talagang may tao. Naniniwala ko na may tamang tao na ibibigay kay Bung. At pag nangyari yon, maniwala po kayo. Kakaibang Bung ang ating makikita. Dahil ang susi sa tuluyang pagbabago ni Bung ay ang makaramdam siya ng totoong magmamahal sa kanya at totoong maranasan niya na mayroon siyang pamilya. At sa nakikita ko kung magkakaroon si Bong ng ganyang klasing buhay na mayroon na siyang pamilya, magiging maganda. Bakit? Masunurin tao si Bong. Hindi siya mahirap kausap. Bakit? Dahil sentro sa puso niya ang pagpapahalaga sa tinatawag na pamilya. So kailangan ang makapartner niya ay isang maunawain din. Ano po? At talagang, kumbaga, mag-guide sa kanya sa tama. Plus, added, mayroon siyang pamilya na nagbabantay sa kanya para itama siya at ito ang kabisnes family. Maswerte si Bong na nandito siya sa ganitong pagkakataon. Well, kayo mga idol, excited po ba kayo? Nakita niyo po ba ang pagbabago ni Bong? Ano po ang masasabi niyo Pa-comment nga po at babasahin ko ang inyong mga comment. Sabay-sabay tayong magbigay ng comment parang na excite din po ba kayo katulad ko sa nangyayari ngayon kay mo? Pero katulad ng dati, bago tayo magsarado, kailangan pa natin ng mataimtim na dalangin. Ipagdasal natin na sana tuloy-tuloy na ang pagbabago ni Bong. Dahil kung tuloy-tuloy na ito, at least kahit papano, magiging masaya ang kabisnes, wala ng stress na mararamdaman si Mr. Kabisnes, si Mrs. Kabisnes. Okay, So comment down below mga idol pero bago tayo magsarado, hanggang dito lang po muna ang ating comment. Napa-comment lang ako kasi na excited ako dito sa usapin nito na banding ni Papa Dins at ni uh, Bong Pakiportahan po ninyo mga idol itong vlog ni Papa Dins. Ano po? Bong excited ka na ba sa birthday ni KBO? O Bong bakit excited sa, sa birthday ni Video? Yan po yung title mga title, mga idol ano. So pakipuntahan niyo po yan. Okay. So, i natin mga idol, ka-business official, ka-business family and papadins. Likewise, ang ating pong mga kagwang mga idol. oh, uh, siyam na siya ha. Siyam na sila. O, anuhin natin. Tawagin nga natin, itry natin. Oh. Kagwang bugi, kagwang bay, kagwang burno, kagwang bung, kagwang intoy, uh, kagwang uh, damo, kagwang istong, kagwang talagang mayroon wakiwak Oo, oh, kakataguhan ang wakiwak o itika sila o sino isa <laughs> laging may sabit lahat po ng mga kagawa mga idol isama na po natin and of course lahat din po ng mga ka-business uh, reactors isama po natin mga idol ako po si Taong Gala once again God bless us all hanggang dito lang po muna hanggang sa sunod na reaction video mapagpalang araw po sa ating So mga business sa uh, mga kikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Taonggala. Yan, Taong po. Ayan po ay uh, ng ka-business official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business. Ayun na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami. God bless po.